Dito pa rin tayo sa Canada guys. Tingnan natin mamaya kung ano ang job order natin. A few moments later. Mga megs, magbukas ako ngayon ng crankcase door. Kasi mag-deflection kami ngayon. Kasama si Seaman engineer. Ngayon buksan natin mga megs gamit ang special tool.
Ayan mga megs, nabuksan na po lahat. Makikita natin ang piston, connecting rod, tsaka yung crankshaft ng makina. Ang gagawin ko dito mga megs, assist lang kay second engineer. Siya yung papasok doon sa loob, tsaka magsusukat. Lagyan natin ng ilaw mga megs kasi medyo madilim. Ito mga mates, kailangan naka-engage yung turning gear. Ito yung magpapaikot sa makina. Gamitan natin ng remote mamaya. Ito yung filler gauge mga megs. Ito yung ginagamit sa pagsukat ng clearance. Ito yung mga readings mga megs. Ako rin naglista ng mga reading na sasabihin ni second engineer.
A few moments later. Tapos na mga migs, kaya punasan muna natin yung crankcase door bago ibalik. I-check din natin yung gasket sa gilid kung okay at walang damage para walang leaking. Ito yung sequence ng pagsasara mga megs. May step dito kung ano yung unang higpitan.